apagim imaginan, taypungan apagsat sa dagan, aglalon malagip mo tay kursunada, paturay mo nga maburburay raya. Darling honey babes my love, narigat nga talaga ti long distance. Marigrigatan at manipod di nag-abroad ka kat ni. Kaslang ko maipturan da ito iliw ko kanyam. Kanun to gamin nga malpas da ito pandemya, honey babes. Kanun to kan nga makaawid nga itan Kaslamutan nga kaslamutan nga nakumatos ni Junior. Kumatos? Ni Junior ko kaslang nakumatosan. Baka hanton nga makabangon. Lalakayhan mo nga itulok. Ang aking nagbumangon ni Junior mo. Madamdama kas anong tungay no mag-cremate. Adipay pulbos nga danunak ni Junior. Ay na. Han nga bumangon, apay nabangungot. Ano san tapay lang ang agbid video call tanya ngay nagginadayo tamot. Kat una, ano san tapay nga agbid video call? Kat niya ngay nga rod, nag-inadayo ta nga rod. Basta handak ngay nga isuksukat, handak nga isinsinag, inanus talata. Uy, lakay. Awan Laglagi pa pagdanaga. nga, Jim, baga ni Apo Paddy di nagkasarta. Di ko na nga, for better or for worse, ni Diayan. For better or for worse, for in sickness or in health, di ba? Kung nana niya pa iti Sobra. for poorer or for richer, kasi di ko na nga, tell that do us part, di ba? Kung nanalakay, ang mga liplipatan di ay No siyak bakit awan pagdanagang. One woman man dahil Kunam lang. Isungaron nga oray permiti ili ko kanyang bakit kat anus-anus ako ang sipat-sipatan na ito katarungan dito Nagligat mo talaga lakay ti LDR. Naman di bali ata. Adamat jay pungan nga pangidis-dis kitarak ti ili ko kanyam. Ay nagbayan, pag-imaginan, tay-taypungan, lusong ruta, aarman, amot-amutin, asadag-sadagan, pirit-piritin, alabog-labusan, ay nagbayan, kawil-kawilen, bisong-bisongem, kagat-kagatin, itong tarik ng ket ang mamayaten, ay paglebam ang paggegeretanin, ay nagbayan, pag-imaginan, tay-taypungan, lusong ruta, aarman, takot-akutin, asadag-sadagan, pirit-piritem, alabos-labusan, ay nagbayan, kawil-kawilen, bisong-bisongem, kagat-kagatin, itong tarik ng ker at mamayaten, ay paglebam ang paggegeretanin, ay tanaganas, punuan naganas, ay tanagimas, punuan nagimas, di ag-imagine, uray kong ang laeng, ar-ari kapem, pirit-piriten, itaktak mo, say tapungan mo, itaktak mo, ibababakit,